Hi to everyone, welcome back to my channel. Oops. Oops. Yeah. First time ko ulit mag-live at nagbalik dito. Nagbalik loob sa YT. Nagbalik loob sa YT si Chris Meow. Dahil yung watch hours ko ay hindi pa rin. Nagla-live ako guys kasi yung alaga ko nasa baba pa siya. Pag aakyat yun, so isa-silent ko siya. Hindi ko siya pwedeng i-play kasi ang ingay-ingay niya, I promise. Nagre-reconnecting ako. Bakit kaya? What happened? Ayan. Welcome guys. Connecting na naman siya. Mega love shoutout Chris Vlogger. Patamsak naman ako kay host guys. Mega love shoutout Gemma EH. Tamsak dan host. Salamat sa patamsak mo, love. Thank you sa patamsak mo, bebe. Ay, nako. Diyan lang yan siya para makita ko yung ano. Ano ba yan? Ngayon lang talaga ako nagbalik loob sa nagla-live streaming. Tinatamad kong habulin yung watch hours kaya napapagod na rin ako mag-live. Wala ka pa palang sino yun? Si Gemma? Gemma EH, meron ka ng jacket. Pasensya ka na, wala tayong tao masyado kasi ngayon lang ako nagbalik. Siguro yung mga taga-suporta ko yun. Hindi na nila hindi na nila alam yung schedule ko kung nag-ELS pa ba ako. Minsan na lang kasi ako sa Minsan natin yung camera. Yan. Ay, nako. Gemma ES, salamat sa patamsak mo ha. Baka may mga kaibigan ka, papuntahin mo naman dito. Tan tan taran taran tan taran. Ang hirap habulin ng watch hours, promise. Hindi kasi ako yung tipong
kaya kong magtiis mag live streaming para lang sa WhatsApp. Wala akong patience. May patience na siguro ako sa pamilya ko. Pero sa YT, nagigigil ako eh. O diba dito ko malaki. Kakabunot pa lang kasi niyan dito oh. Bagang talaga. Pinabunot ko siya guys, masakit ng ngipin ko. Hindi ko na kaya. 3 days kasi siyang sumasakit kaya pinabunot ko na. Mahirap na. Hindi ka maka-work ng maayos. Tapos ang mahal-mahal pa ng pabunot dito, promise. Umabot siya ng 3,800 sa pera natin sa Pinas. Dito sa kanila is 300 real. Yung 300 real, ito times mo siya sa 300 times like 13, ganun. Kung ganun ang palitan, 13.20, ganun. Sobrang laki na niya sa Pilipinas. Sa Pilipinas, ilang ngipin na mapapabunot mo sa 3,000 na yun, diba? Kasi sa Pilipinas, meron pang free. Sa Pilipinas, meron din tag 350 isang ngipin. Dito, grabe. Kaya, no choice ako. Kaya, sinunggaban ko na siya. Kasi ako pa rin mahihirapan. Mahirap. Ngayon lang talaga ako nagbalik loob sa nakakapagod kasi mag live stream. Yung mga mga tao ko dati, ewan ko asa na yun. Na 7LS na yun. Siguro running 3 months na din. Running 3 months na din, hindi ako nakapag-LS. Puro pangisda lang ako. Dapat kasi ang inuuna ko, diba, is yung watch hour. Ako kasi, hindi ko kasi iniisip yung watch hour eh. Mas importante pala yun kaysa sa banana. Wala tayong magagawa dyan. Promise, sobrang gulo ng taas. Isa lang alaga ko pero parang may alaga kang 10. 10 demonyo. Uy, salamat sa pa-BG mo. Gemma EH. Ano na yan? Watch hours na yan. Salamat sa pa-BG mo. Love. Nag-LS ka rin ba, Gemma? Gemma, saan po kayo ngayon? Nasa Jeddah ako, pero taga Sarangani ako. Bisaya ka, dili. Nasaan ako ngayon, Jeddah? Isang OFW. So, yan. Ilongga po. Pero nakakaintindi ka ng diba? Ang mga Ilongga, nakakaintindi naman ng Bisaya ata, hindi. Nakakaintindi ba kayo ng Bisaya? Alam mo, gusto ko yung mga Ilongga pag nagba-vlog. Nagvi-video sila. Ang lambing kasi. Lalo na pag magmura. Parang hindi galit. Diba? Bisaya, pwede ka. So, Ilongga, makaintindi lang gihapon ng Bisaya. Nasaan ka ngayon, Gemma? Nasa ka lang, Pilipinas? O nasa ibang bansa ka? Di ko kasi pwedeng lakasan yung boses ko. Yung amo ko kasi tulog na. Nakanganga. Tutulog. Ang oras kasi ng tulog namin ng alaga ko, Switzerland po. Ay, nasa Switzerland ka pala. Wow. Kumusta ang weather dyan?
Dito kasi sa amin ngayon ano na. Matagal ka na dyan, malamig po Oo nga no, kasi summer ngayon taglamig na talaga. Kaya matagal ka na dyan. O yan, alam nyo, narinig ko lang ang pintuan sa baba. Akit ng alaga ko. Anak ko pa, nakakit ng alaga ko. Makaka-LS ba ako nito? Ayan na. Tingnan nyo. Saan ko ilalagay ito? Sandali lang. Umakit na yung alaga. Kasi pag yan siya iaakyat, umakit na yung alaga. Ay, tumawag. Balik lang ako sa... Okay, Goma. No worries, Goma. Salamat sa patamsak, Goma. Alam ko ikaw yan. Singlid na ako sa sako ni Goma, oh. Sige, Goma. Humana sana, Goma. Tumawag yung kapatid ng amo ko. Nakakagigil. Connected na ba? Try ko daw kung may boses. I-share po ko sa iyong community, Goma. Ay, malay mo. Char. Ayun, makit na alaga ko, hayop. Dali na. Hindi ko na alam saan ko tong ko, cellphone. Wait. Gahanap tayo ng paraan. Gugulo na siya. Ay, doon. Ay, silent ko na ha kasi nandito na yung alaga ko.
Thumbs up from us in Iceland. Salamat sa patamsak mo. Hindi ako makakaano nandito yung alaga ko nagigigil ako. Kasi pag ano ko sasama siya dyan sa camera, nagigigil ako.